ayaw mo, okay ba? Ayaw mo, diwag mo. Mahangin. Bilisan mo baka. Ayan. Kuya, you will work. Mahangin ang panahon, mga kapatid. Ayan, parang babagyo. Maulap ang kalangitan. Ayan. Tara na. Saan ka na? Ayan. Mag-walking lang kami. Punta lang ng Lulu. Bibili lang ng karak. Anong meron? Hindi kasi marami akong supas. Nagtago lang ako para kay Abur. Ba't kasi ang dami mong niluto? Gusto ko sanang bigyan si Rem. Bakit hindi ba pumunta si ano? Hindi pumunta si Rem. Hindi pumunta si... Ay, may message mo sana Hindi pumunta si... alam ka naman, pabukas ko pa. Kundi bigay. Maano na yun bukas, nagatawag nito. Kaya Babad na binigyan ko ba? na rin si Kuya yung sa garden. Oo. Marami pa ba? Sobra? Oo. Kuha ko kunti lang. Pang ano lang. Ngayon, mamaya pagbalik natin. Para yun na yung ano ba. Kalahi ni Winnie, oh. Ito? Parang, medyo Pomeranian. Hello! Hi! Kalahi ni Winnie. Lahi ba niya? Binilakat ng mga bata eh. Ayun yung dalawa. Asan sila? Ayun dulo. Oo, doon sila. Wala naman din kasing silang ginagawa. Kaya mo silang mag-walking. Kaya sabi ko, di maglakad din ako, puntang Lolo. Marunong ka ba mag-bike?